naman natin ang parak niyan. Hindi. Hello again guys, and welcome back to another video. So for today's video guys is susundin natin yung makeup tutorial ni Miss Letisha'S Velasco. So mga hindi nakakilala sa kanya guys, sikat na sikat siya ngayong makeup vlogger. And actually, ang galing yung mag-makeup. Kasi nga, lahat siguro ng mga ginawa niyang mga looks at mga inspired look, nabibigyan niya ng hustisya para ganun. So, first ko siyang unang nakita guys is na-feature siya sa GMA kasi nga, nasusunod niya yung mga looks at mga itsura ng mga gusto niyang sundin. Since pareho kami mahilig sa milk tea, gumawa siya ng milk tea inspired na makeup tutorial. So, yun yung ating susundin. Hopefully, mahusgahan din natin. So, ito na, start ko na sa Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! Welcome back to my YouTube channel! For today's video, okay, na-inspire ako sa kulay ng milk. Iba tayo eh, nai-inspired. Sabi ko naman nung una, nai-inspired ako sa mga kinakain ko, sa mga dahon, sa mga nakikita ko, nafe-feel ko, mga ganon. Ganon tayo be. So ngayon, na-inspired ako sa kulay ng milk tea. So, una guys, naglagay siya ng kanyang primer, yung kanyang, ano tawag dun, tint. So akin naman, ito yung gagamitin ko. This is, ano tawag dun? Exfoliator makeup base. Ito yung gagamitin ko. This is Color Control SPF 27. Teka lang, parang medyo lalayo ako kasi parang dumidilim yung likuran guys. Ang dilim ng likod ko na. Teka lang naman, be. So yan, nag-base muna ako guys. I am using the makeup base from Japan. Foundation na siya. So, ito yung gagamitin ko guys. This is from Maybelline Superstay and Sassy Lady. I-mix ko lang sila guys kasi medyo dark na sa akin to. And then ito light naman. So, kailangan ko lang ng parang neutral na shade. Maingay na naman. Oo, dito ba maingay yung mga bunganga ng kapitbahay ko. Nag-film ako kasi pa yung kambing namin. Kaya pag meron kayong marinig na tumatawa dyan, o may nagsisigawan kapitbahay ko Maingay yun po yung guys. tunog ng kambing namin. O meron ba naman papaano? Kaysa sa Ayan. mas yun ang masagap ng aking microphone yung kambing. Sa boses ko. So, kita nyo naman. Ang dami din nagtatanong. I can't think nothing better than spending my day with you. My life's sunny and better, girl, when I'm with you. She illuminates so bright like a star in the skylines. She got the looks, the good, oh boy, I need her so bad in my life. Shawty, where you wanna go, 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 go? London, Paris, Tokyo, oh, shawty, we could go. Don't need no luggage, na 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 na. Don't need no stress, girl, na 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 na. Just me and your sons are. So, nag-concealer na siya guys. Ito yung gagamitin natin. This is from Maybelline Marvel. Limited edition nila ng Marvel Concealer. Lagay ko na siya sa aking under eye para matakpan yung mga pinagpuyatan natin. Tsaka mag-brighten up yung ating eyes. Konti lang ilagay natin kasi medyo ano ko eh. Matapang ko ang concealer guys. Full coverage din to. Huwag ako ng konti dito. And then, of course, Would it make you feel better if I say the songs for you when you feel down and better? sa akin ba yung favorite ko, taro. Taro flavor. Sarap kaya no! Oo, mag-craving nga ako ngayon kasi parang 1 month na akong hindi nakainom ng milk tea. So, ayan, nag-contour niya siya guys. So, yun sa kanya ginamit niya is cream. Sa akin ito, gagamitin ko is Pro Color. See?
ano lang, light lang siya. Hindi kailangan sobra. I can't do nothing better Ito siya sa nose, tsaka sa ating forehead. sunny and better. Girl, when I'm with you, O, ganyan yung ano ko ba, yung aking brother. Sobrang linis ko itong ano, nakahiga lang. Powder na siya. Powder na siya. I'm gonna be using my Nichido final powder in cream. So yan, ano siya guys, na powder. Kahit parang ang magagano. Nag-bake. So, magbe-baking din tayo. Ayan. Ayan, i-bake niya. I-bake natin yan. Ilang pa, tsaka sa ating forehead. Hindi, pagtara niya yung bake. Para iwas oily. Para sa yung sa akin, hindi ko na kailangan ng hair. So, kasi ang gabi na yung hair ng aking eyebrows. So, ang gagamitin lang natin is ito. Colored soft cosmetic art in the shade brown. Ayan. So, ito na yung gagamitin ko guys. Hindi ko na kailangan mag-hair stroke kasi yung aking eyebrows is na-over niya ng hair. Actually, ang kapal talaga guys. Sobrang kapal. Ayan. O sige, gagawin na din tayo ng mga hair stroke dyan. Cover na natin yung part ng aking liner. Kailangan ko i-cover or yung mga gaps. Yung balloon gaps. Ayan. So, ayan. Hair stroke din tayo. Ayan. Parang hindi naman hair stroke ang nangyayari dito. Hindi kasi magiging, alam mo yung hindi makikita na yung hair stroke kasi nga, ang dabong na ng kilay ko guys. Kaya ayan, i-cover na lang natin siya. Yung mga gaps dyan sa part na kailangan takpan. Like yung may mga walang buhok. Sabi niya ito daw, ito nobody but you. I want nobody but you. And then gagamitin ko lang tong darkest na color. Same brand na ginamit ko guys. Darkest lang siya. Para i-black natin. nagre-reflect daw Yung pinakadulo ng ating eyebrows. magagandang light. And then kukuha lang ako ulit nitong mixture ng dalawang foundation guys. Sa dulo ng kilay para hindi napuputol yung kilay mo. Pag pinipicturean And gagamitin natin yan panglinis dun sa ating kilay. May mga flash photography ganun. Kailangan daw sa dulo dark para hindi daw mukhang putol ang kilay mo. Ganun, diba? I can't do nothing better. So ayan yung aking kilay guys. And then kukuha ulit ako nitong ating ginamit na pang contour. And lalagay ko lang siya dito na part ng aking kilay guys. Just to brighten up ng konti. Yung shade na brown sugar from Lip Puff. So, diba? Ang daming nagagawa nitong, ang daming nagagawa nitong lip puff. Multi-purpose naman kasi ito eh. Pwede siya sa eyelids, pwede siya sa cheeks, and pwede siya sa lips, diba? Bili kayo ng mga ganun, be. Yung marami siyang magagamit, hindi yung isa lang. Para tipid-tipid kayo o... Okay, so since wala tayong ganyang kulay guys, wala tayong ganyang lips, dito na lang tayo kukuha sa palat na to. Gamitin ko muna itong shade guys. Just to cover or base ng ating eyeshadow. This is from Unclut's Vice Cosmetics palette. Since wala tayong ganun guys, ito na yung gagamitin nating shade. Ayan, parang malapit na dun sa shade na ginamit niya. This is Coffee is Life. Tama ba? Coffee is Life.
I want nobody but you. I want nobody but you. Thank you guys from our second shadow ito yung Matulog blush. Wala siyang shade. Make you feel better. Yung back sa ating eyeshadow na pinantin mo. Wala tayo ng konti ang tapos blend natin yung ating ibabag. And then, pagkatapos gamitin ko tong Kind Use na Mr. Cat, gamitin ko tong shade na ito. Tapos natin eyelids. And I will be using this one. Medyo dark. Itong shade na ito. I-mix na lang natin siya ng matte. Pero siya paanong shade. And then, Don't need no luggage, nah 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 nah. Don't need no stress, girl, nah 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 nah. Just me and your sounds alright, girl. I want nobody but you. Yung brown na pencil, ito na lang yung gagamitin ko guys from Vice Cosmetics and Clocks na pencil. Tatay natin siya. sorry, pero ganito. Alam niyo ba, sumabay yung tinitong brown, bronze. pencil na to. Parang may pagka, basta ganon. Oo, ganon. Pagawin ko rin. And then, kumuha siya ng puting eyeliner guys. So, wala kayo niya. Ito yung gagamitin natin pang eyeliner sa iba pa. This is from Minnow Coffee and Wait. Ito lang yung available na ito. And sa ating lower left. I can't do nothing better. So yan, gumamit siya ng shimmer. So ito yung gagamitin natin na shimmer. Which is from Japan. Hindi ko mabasa yung kanyang guys. Kanyang brand. But it says here, Shiny Glow Eyes. It's in the shade pink. Ipapat-pat ko lang din siya dyan. Ayan. See, grabe. Sobrang pinagkat siya. I want nobody but you. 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 Naman yung gagamitin kong eyelashes guys. Ayan. Okay, gamitin ko ulit tong from Yung manipis Lash lang siya. na eyelashes. Would it make you feel better if I say the songs for you when you feel down and better? Shawty, I'll be there for you. We'll be like Bonnie and Clyde, held with everybody else, you and me against the world, girl. You'll be my B, I'll be your J, yeah. We'll be so dangerous in love, girl. Shawty, where you wanna go, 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 go? London, Paris, Tokyo, oh. Shawty, we could go. Don't need no luggage, nah, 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 nah. Don't need no stress, got nah, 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 nah. Just me and your songs alright, girl. I want nobody but you. Then, for our blush, I will be using Kiss this. kasi nito. Kiss Beauty again. Pambablush ko. Konti-konti lang kasi sobrang pinagpag dito guys. And for our Lalagay ako nito. highlight, kalimutan natin wala yung highlight. Nag-highlight na pala siya kanina. Madali. I'm using this Clothes contour palette and highlight blush.
Highlight and brush siya. Nobody but you. I want nobody but you. For my lips, gagamitin ko itong lip gloss. I want nobody but you. I want nobody but you. And for our lips, I will be using this Uncloth's soft matte na, ayan, parang brown na rin siya. Nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you. Para-paraan na lang tayo guys kasi wala tayong ganyang shade. Kaya hanap tayo, maging resourceful na lang tayo sa mga yan. Sa mga bagay na meron tayo. Kasi nga, magagawa din naman natin ang craft niyan. Hindi? Ayan. Wala ba? Naging brown. Naging brown na yung nipis natin. Kasing shade niya na. Oh, diba? Ayusin ko lang tong hair ko, guys. And I'll be back. Ayan. Ay. I can't think nothing better than spending my day with you. My life's sunny and better, girl, when I'm with you. She illuminates so bright like a star in the skylines. She got the looks, the good, oh boy, I need her so bad in my life. Shawty, where you wanna go, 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 go? London, Paris, Tokyo, oh, shawty, we could go. Don't need no luggage, nah, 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 nah. Don't need no stress, girl, nah, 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 nah. Just me and your songs alright, girl. I want nobody but you. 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 For today's video guys, and I hope na-enjoy kayo sa video natin today. And Miss Leticia, thank you so much and congratulations. Grabe. And sana one day makakalabarate din kita, no? And thank you so much kasi ikaw yung nag-inspire sa akin para i-pursue din yung passion ko sa pag-make. And basta, and sa lahat na nagsusupport sa akin guys, and thank you so much for the 2,000 subscribers. So 2,000 subscribers na tayo ngayon guys, and thank you so much for watching, and see you on my next video. Bye!